Magandang araw po mga ka-rides. Nandito po tayo ngayon sa Bitukang Manok. Kapag madaanan niyo po si ate dito kasi marami po siyang panindang pinya. Atigay. Atigay po. Opo. Siguradong matatamis kasi nasubukan na po namin na matikman yung pinya ni ate. Pilito kayo, masarap po to, matamis. Matamis ba talaga yung pinya mo? Matamis po. Matamis. Tikman po niyo yung pinya ko, hindi niyo Oo. makakalimutan. Matamis ang pinya ni ate. Huwag niyo kakalimutan. Atigay, matamis ang pinya. Ito lang po yan sa may malapit na dito kang manok. Dito lang po yan sa may Bitukang Manok. Salamat po. Thank you Salamat po. eh. Salamat po. Kapag galing ka po ng Naga, bali left side po ang binyahan ni Ate Guy. Bali nasa kaligitnaan po yan ng Bitukang Manok. 100 lang po ang isang tali ng kanyang pinya.